Tapi din ang makyat. Straight cross. Bang, bang. Yeah, wait. Bang, bang. Straight. Straight. Wait. Straight mo, wait. Dito bang. Bang ito. Bang, bang. Jump. Straight. 1, 2. Ay, pagkaraan mo yung jump straight na direct na po, ha? Ayun side ka. Ngayon, side ka. Direct. Di ba mas? Okay, mato. Diba? Pero, mato. 1, 2, wait. Akin na sire. Straight.